may salaan ako ninyo. Igo naman ko na ito din kayo magwali. Dugay-dugay na kuha kalaag dito sa lapyan sa kuop ba. Sa tindipur na, karon mo dyan, nakabalik na dyan ko. Lindot na kailang beats ba. Pero, maanto ko sa unahan ba, kaya basig na day ko mawalihan dito. Gandang dilag, puso ko yung nabiha. Uy sis, induta de diri ano, may gamit igidala ta diri ni kuya. Sis, wala dagang tingalig baby boy diri ay. Gani sis no, pero tuyo ko na nato ning beach. Tara, excited na kay ko ba? Let's go! Uy, chika. Basta chika lagi ba? Matintal na po lagi ko lagi. Nalapot si Pastor Franz Rio, nagdako rang oh. Pero din ako ni palampason ng adlawan ni. Jamingon ko ni Rumbe. Hi Mega, tagasa di mong tulo. Nangadarit pa sa tulo ka babae. Na, sa kadagang-dagang lalaki masugatan, kanit yung tawana. Murag pasto manik pharmacist. Na, muduol dyan sa to sis oh. Hi Mega, gusto nyo kung makikila-ila ninyo ba? Heh, makigila-ila raman di ay. Ako rin si Ceci. Stricto nga, pwede mo makikila-ila, raganik ko. Pero madali, ako din si Maria. Misag ka mo to, pero balitaan yung mga bayanay. Ako pa din si Lara. Amisag ka mo yung mga bayanay. Yahaya, ako nagkagulit, pagkamot. Ay, salamat. Kaila dyan ko sa inyo mga pangalan, pero mga gwapa dyan kayo mong kulo ay. Pero di na ako magdugay kay dapat ko'y lakon sa unahan. Sumbong ko na si Pastor B. Kaya ang mga magulang anak, nasa Picas Cottage. Para ako'y makajaming anong tulo ka chika. Oh! Ako naman lagi Dria! Asa yung mga isunod ng babae? Nayawa, yung ko kabalaya kay pag mata na ko wala, alam sila Dria. Saan ka na po ninyo mga mangon yung babae? Umaon sa to! Hoy, yung igsuon ba? Gibasto si Pastor! Unsa mo man yung gyulat? Tara na! Ha? Kamu mangon ba? Di ba sadyan na yung mga babae na tumangon? Tara! Tumangon! Naon sa tayo ng ilapay na ito ng dagat, kaduulan ng dagat. Kachansing atong Pastor, wey. Gani sis. Dali! Tura si Pastor, oh! Katong dako ko! Bantay na nanon si Pastor! Umakin na! Umakin ako! Gibastos ni mo ako mangon ah! Usa gibastos. Ha? Dagan ba kagpasangil? Tol! Ibalibang ko to sa dagat! Tara! Hala. Diyal sa si Pastor, murag na siguro yung plano i-itsa sa dagat ba? Let's go sa may salaan ako ninyo. Igo naman ko na ito din kayo magwali.